Assalamualaikum. Baadan mga daya pakaasal agyang kuta ulawlaw sa bagir kita no. Ay gira miya wafat sumadi seger kanyan. Tunganay niyan lulutian, siya mayan o di na sinayan, si karomanian o di na siwatayan. Na si kaurian o kawafat yan na di niyan diimbilangan sa gawi, di niyan diimbilangan sa gawi. Na amay kami sampay sa ikamagatos gawi, ang kuta kawafat o tao, na misisad kas kanyan agumya maganas kanyan. Ba't napakasalanan? Ay sembag na da apakasalanan sa Quran na gusto ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagitindu ka sukapsid kang kasangkuto agawi amatatendu ko urian o kawafat o miyawafat. Na da dalil sa uba susimba akasasad ka o di nakapamagana sa mga tao na uba matatendu sangkuto ikamagatus gawi ko urian o kawafat o miyawafat. Na misabubsan pagariakan kagidub sa pakasalanan nakaganakan ka na nagalaba ka. Kaamay kas ka na ayat tarima account na paliugat o di na sunatanan o di na pipa kayo agamatan o agama Islam ang kanan na lagi danan agalaba ka. Na kaulog ka sa giyang kuto akang galabag sa bid'ah. Nakatawan tanong asukang galabag sa bid'ah. Napad ko mga galabag ang mga dili ka do o ba di mga galabag o mga manusia mga tao o di na mapaparati ang ko Allah subhanahu wa ta'ala kagyeso kalang wa bid'ah na aya kataroon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na fakullu bid'atin dalalah palaya kadidigan na pananggiliing kanan nagugunakan kanan nataplakan kanan pagariakan ang Muslim. Assalamualaikum.